Parang barangay. Ano? Sabi na,
Kala? Oo. Alam ko.
Oh.
Patay. Sa akin. Dalawa. Kulay puti.
Hey, boy, that's
Mahulog ba niya?
Listen mo, gano'n ka na. Kaya,
Uy! Oh, yun lang. Sabi siya, yung Ray.
Uwi. Uwi ka na naman ganun.
Puro si hindi. Wala. Hey! Ah,
Oh! Kamali. Hey! Hey, mga pagkakabit! May alam ko. Ito na? Nasa kami? Para kami makasiguro. Hindi na, ano na... Ano sa itong oras?
kayo?
Wala ko ba? Oh, pinangin mo.
Mali. Wala mata. Bayadan mo nga ano. Bakal ka ng mga kadit. Ako sa mga pagkaga. Para mo lang. Bali mo bulaw. Oo nga. Parang narinig ko. Video. Yes. Atay ka. Para
Kaya mo na bibig ka tuwa go. Ino nga ano sa
Uy! Uy! Salamat. Yo! Ano to? Paano?